So ngayon naman mga kabady, ang pag-aaralan natin ay yung kung paano mag-shifting ng power from generator to substation. Ito po, meron kaming 5 power generator dito. Meron kaming 2 200 kVA. Ito, maliliit. Yan po, 200 kVA po yan. Itong maliit na to. Ayan. At meron kaming 3 850 kVA. Yan po. Cummins po. Cummins generator po to. Ayan. Meron po kaming 3 850 kVA. At meron kaming 2 200 kVA. Ito po ang nagpapatakbo sa aming planta pagka nag-power failure o nag-shutdown ng aming substation. Ito. Cummins generator po yan. Ayan. So, unang-una po pagka nag-shutdown ng substation, unang-una pandarin natin tong generator. Ito po, meron siyang selector switch dito. Ngayon po is naka-off siya. Ayan. Dito po ang on niya at ito naman ang auto. So sa ngayon po hindi ginagamit ang auto dahil may problema po sa system. Kaya pag nag-power shutdown po ang aming substation, by manual po namin pinapaandar yan. So unang-una, halimbawa nag-power shutdown siya, pandarin natin itong generator using this selector switch to manual mode. Ayan. Pagka minanual natin yan, andar na po yan. Pag andar po niya, unang-una i-check po natin yung voltahe na lalabas sa kanya. Yan po. So i-check lang natin by generator. Ito po, press the generator lang. And then volts. Ayan. So halimbawa ang bus bar ang i-check natin. So click lang natin tong bus. Ayan. So lalabas po rito kung ilang po yung voltahe na nasa bus bar niya. So ngayon hindi natin ma-check dahil hindi naman umaandar tong generator. Hindi rin natin pwedeng pandarin dahil hindi naman siya nag-power shutdown. Wow. So after nyan, check po natin yung amperahe. Yan, kung ilan po yung ampere. Pero saka na po yan pagka may load na. Yan po natin i-check kung may load na siya. Yan. Yung sa line naman niya, yung line to neutral, makikita po natin dito kung ilang voltahe yan. Yan po. At ganoon din sa engine, kung gusto natin i-check yung engine niya, halimbawa yung oil, press the oil, coolant, ayan, kikita po natin dyan, nandiyan po lahat siya. So madali lang po to, kasi lumang modelong Cummins generator na po to. So dito naman natin makikita kung ilang frequency siya. Ito po. At ito pa naman po yung voltage din niya, dito po natin makikita kung ilang volts malabas. So mamaya po pupuntahan natin yung aming substation. Pagkikita ko po sa inyo, meron kaming 3 substation. So ganun po ang una. Unang-una pandarin natin to generator. Halimbawa nag-shutdown ng substation, on natin ang generator. Pagkatapos i-on po natin tong main breaker nya rito mismo sa generator. Yan, taas lang po natin yan. Pagkatapos nyan, punta na po tayo doon sa substation. Ito po ang aming substation. Ayan. Meron po kaming 3 substation. Ayan. Ito po, substation number 2. Ayan. Ito naman ang aming substation number 3. At andito po ang aming substation number 1. Ayan po ang substation number 1. So ayun po, halimbawa ang nag-shutdown isang substation number 3. Ayan po. Ito po, halimbawa nag-shutdown to substation number 3, mawawala po yung indicator na yan. So ibig sabihin nun, naka-shutdown po ang substation number 3. So, gagawin natin, halimbawa umaandar na yung generator, naka-on na rin yung main breaker niya, i-on lang natin to, generator number 5, kasi generator number 5 yung pinaandar natin halimbawa. Ayan. Kung generator number 5, ito pong i-on natin kasi ito yung breaker niya papunta sa substation. Generator number 5 or generator number 3 ang pinandar mo, ito naman yung main breaker nya papunta sa substation. So i-on lang natin to, halimbawa i-on lang natin yan. Pag on yan, pasok na po yung power dito sa may substation number 3. Yung substation po number 3 nag shutdown, or substation 2 or substation 1, depende po kung alin dyan ang shutdown. Halimbawa naman po, power resume, bumalik na yung power ng substation, makikita po natin na ganyan, meron siyang indicator. So pag nakita na natin yung indicator yan, ibig sabihin meron ng power yung substation 3. So ang gagawin lang natin, kung ibabalik uli natin, i-on lang uli natin to. Pero before natin i-on to, kailangan patayin natin yung generator number 5 or generator number 3, depende po kung alin yung pinandar nyo, bago natin i-ship uli itong substation. Yun, ano lang po, napakasimple, manual shifting lang po, hindi po tayo automatic. Kaya po, ito po ang aming generator system. May problema po kaya hindi na namin ginagamit yan. Yan, ito po ang aming control panel na aming substation. Ito po yung nagpapatakbo sa aming planta. Meron po kaming 3 substation dito. Dito sa kabila, meron din kaming 3. Bali 6 na substation po meron kami. So, ganun lang po. Sana po kahit paano napulutan nyo ng aral yung idinemo ko sa inyo. Kung paano shifting yung power generator sa substation. Okay, ganun lang po. Maraming salamat sa inyo. Sana po nakapulutan nyo ng konting aral yung aking presentation o pag-demo sa inyo. Ayun po. Ganun lang. Sige po. Maraming salamat.